Madumi, madumi. Madumi. Madumi, madumi. Mga tol, kamusta? Ang sarap ng aking gising sa tagal ng pahinga. Sa aking bagong pahina, kondisyon ng makina. Paabante lang palagi, tagumpay ay akin na. Matik na, pag-atake madumi. Misyon namin ay marami, mga plano malaki. Misyonaryong laking kalye, nako pare yun kami. Magpapaso sa aming bali, pag umiyan nagbawi. Go flip at CJ, ibang klase pa nagsama. Parang paboritong tama na hindi nakakasawa. Nakahanda sa mga panibagong kabanata. Gawa lang ng gawa, habang buhay na panata. Yung